Hello, good morning mga ka-all goods. Ayan, pupunta kami sa dagat na Talabikik dito sa Barangay Gihallo. Inaantay namin yung mga kasamahan natin, so, sina Sir Brian and Jacinda Martin. Antayin natin dito. While waiting, ikot-ikot muna tayo dito sa Gihallo Port. Tapos mamaya update na lang ako pag paalis na kami. So, goods. Nagahanap yun yung camera. Thank you. So, inaantay na lang namin yung ilang crew ng bangka. Then, may kinuha lang na lutuin, mga bigas. Tapos, ano pang kailangan namin pagkain doon. Magluluto kami sa isla. Hello mga ka-all goods! Kaway! Naka-vlog tayo. Yes. Here with us is Sir Brian from RFL. And all goods. Ay, may atras ni. Ano na, alis na tayo dito sa Gihallo Port, no? Yan. Ano makina kayo ni? Ayos ah. Yan lang ano. Abuton tigpandar. Meron tayo dito sa ano, pagkabila, meron tayo dalang kayak ano. So glass yung ano niya, yung glass yung ilalim, pwede natin masilip yung underwater without even diving, no? Pati na. Yes! Pwede na mag-run. Bago na nagluwas. Naman yung ano. Kailangan natin itong balnawan na camera natin. Nag-ano tayo, underwater tayo sa dagat para hindi masira at hindi kalawangin.
butas. Wow. Hindi matira. All good. Sobrang sarap dito mga ka-all goods. So talagang marirelax ka.